Isa patay, isa sugatan matapos ma-hit and run ng SUV ang Sinasakyang Traysikel sa Urdaneta City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Patay ang isang ginang habang sugatan ang isa pang pasahero ng tricycle na nabunggo at tinakasan ng isang pulang SUV. Alas 4 ng umaga noong Sabado, March 28 sa barangay Nancamaliran East, Urdaneta City. Base sa kuha ng CCTV, dahil sa lakas ng pagmangga ng SUV, tumilapon at tuluyang nawasak ang tricycle na sinasakyan ng mga biktima. Agad tumakas ang SUV matapos ang insidente. Samantala, inihayag ng Urdaneta City Police Station sa IFM News Dagupan na binibirika na ang pagkakakilanlan ng may-ari ng SUV bago isalang sa proseso ng batas. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.